nowhere near to resolving the political divide. Yes, malapit na po tayo from deciding and solving this issue. Pero po, kailangan din pansinin ng Kongreso yung pagkawatak-watak ng mga kapwa Pilipino. But we must do so. Our survival depends on it. We cannot continue on as we have in the past. The destructive swat left by the virus on our lives have made sure that there's no going back to how we were once, how we lived once before. No, yung old normal, wala na po yun. We're looking for a new normal, a better normal. Pero let's not kid ourselves na yung dati nating alam na buhay ay mababalikan basta-basta. We can only move forward, whether it is dealing with COVID-19 or dealing with the ABS-CBN franchise application. As a people and as a nation, we find ourselves at a crossroads. A crossroad where we actually do agree on many things. Yet, ironically, we remain in disagreement on how to deal with the vital decisions that we have agreed upon. Just a few minutes ago, you heard Chairman Mike Defensor and you heard our Deputy Minority Leader argue on certain things. But actually, they are in agreement about the dangers of oligarchy in our country. So meron po talagang agreement, pero meron po talagang disagreement. Example po, we all agree that we have to get rid of illegal drugs and narcotics. But we disagree how. We all agree that crime is a problem and that must be addressed immediately. Lalo po pag nakita natin mga karumal-dumal na krimen na napapanood po natin na nangyayari halos araw-araw. But we disagree on the solution. We all agree that we have to deal decisively with terrorism. But we disagree on the methods. We all agree on the freedom of the press must be protected. But as these hearings have shown, we disagree from whom and how. We will all agree on the basic premise that big business, conjoined with commercial media, should not be allowed to engage in partisan politics by wielding its power to protect their interests, para maprotektahan ang kanilang interes. Sa hearing na to, walang sino man po sa pro o anti ang nagsabing okay yan. Ang naging usapan, kung ginagawa ba yan o hindi ng ABS-CBN at ng pamilyang nagmamay-ari nito or Lopez family. So we agree on the premise, but we disagree on many other things. We will agree on how we must deal with not just the particular franchise of ABS, but on the larger issue of big business and media's partisanship in our electoral process. Yes, we agree na dapat gawin ang tama, labanan ang mali. Ngunit sa issue na to, sino ang tama, sino mali. I have often compared, just like Deputy Speaker Marcoleta and other of our colleagues have compared, the news between Channel 2 and Channel 7. The news between certain newspapers. And without casting judgment at this point in time, malinaw naman pagka yung isang network katulad ng GMA7 po, no? May negative din naman po. Binibira din naman po tayo o ilan po sa atin. Pero bakit hindi po ina-accuse ng bias? Kasi po walang negosyong hiwalay na prinoprotektahan. So bantay na bantay yung newscast sa kanilang kahalagahan na maging objektibo. No? Hindi ko sinasabi na lahat ng mga may negosyo ginagamit yung kanilang media arm para protektahan ang kanilang negosyo. Ang sinasabi ko lang, we know that there is an evil wherein you put the two together. In the same manner that if I am a public servant but I am also an elected official, making me a politician, if I own the largest network in the country, napaka-hipokrito naman natin kung sasabihin hindi nagagamit ni Alan yan para itaguyod ang kanyang kandidatura. That's why we should also keep media away from the hands of politicians, but also from the hands of big business. As to the matter at hand, I firmly believe that knowing right from wrong and acting according to the benefit of the public good is what holds our society together. That is our social contract, that those who have will always look out for those who have not. It is what defines and strengthens our democracy. And at times like this, it may be the only protection that the least of our brethren will have against the uncertainty of the future. Which is why society finds it so intolerable,
So despicable when someone influential and powerful, whether he or she is a politician, a businessman, a media personality, or anyone in the position of privilege, abuses the very system meant to protect the people. It is the ultimate injustice and the betrayal, pagtatraidor, o yung bantay sa lakay, when our protectors turn out to be our biggest tormentors. Kaya nga po sumikat din po ang news ng lahat ng ating channel, lalo po ABS-CBN at saka GMA7 at yung iba, dahil po sila ang bantay sa mga abusado sa ating lipunan. When we started this hearing, we listened to the owners and officers of ABS-CBN admit that they were not perfect, and I welcome this. We were hopeful then that this admission would pave the way for a redemptive process. Isang proseso kung saan pinapakita yung mali at paano itatama yung mali. One that would help the nation heal from the divisive nature of this issue. We have had lengthy discussions during these hearings on who and what is right or wrong, what is legal, what is moral, what is illegal, or what is legal but against public policy, for example. But given more time, I would have wanted the proceedings go to the deeper into the roots of these principles and pierce the corporate veil to see into the historical and factual context of these issues being discussed. It is my hope that in the future, we can pursue this matter further to prevent the abuse of the system. Baka po yung Blue Ribbon Committee na pinangungunahan po ni Congressman Chairperson Alvarado po ang tamang o akmang committee po na mag-handle dito. President Franklin D. Roosevelt said, "The liberty of a democracy is not safe if the people tolerated the growth of private power to a point where it becomes stronger than the democratic state itself. That, in its essence, is fascism, ownership of government by individual, by a group, or any controlling private power." I agree po with this statement. Pag naging masyadong makapangyarihan po ang isang pribadong korporasyon o isa pong mayaman o makapangyarihan sa ating bansa na parang siya na may-ari ng gobyerno, it is even a bigger threat to our democracy. The time has come for us to make a decision that would hinge on facts, public policy, and existing law, just opposed to issues that go to the core of our democracy. How shall we decide on the claims that it will be a blow to press freedom if the owners of a private media corporation is denied the privilege of using public airwaves for private business that protects their interests and supports their handpicked candidates while targeting those who oppose them? I submit that this is not press freedom. It is the theft of government from the people while hiding under the pretense of press freedom. So this is what we will have to decide. Totoo bang may isang korporasyon na prinoprotekta ng interes at ginagamit ang media para sabihin press freedom? Or totoo bang may mga nagagalit lang dahil tinatamaan sa news nila at objektibo po sila? The use of media for propaganda is not a new concept. I think since na-imbento ang news or even before that, meron ng propaganda. We were victims of it during the years of the dictatorship, and it has left deep scars of distrust in our views of relationship between government and media industry. Kahit yung panahon po nung Hapon, o kahit na po nung niliberate tayo ng Amerikano, pero inassimilate po tayo, marami pong news doon na propaganda. But even as we guard against the abuse of public officials and the peculiar and sacred place that free press holds in our consciousness, blinds us to the fact that big business is just as likely to use media to mold public opinion and perception as the meanest tyrant. So wag po tayo pumayag na maging diktatorial ang kahit sinong gobyerno sa Pilipinas. Wag tayong pumayag na ang politiko ay didikta sa media. Pero ganun din po yun kung big business ang didikta sa ating media. These hearings, despite the unfair and unwarranted attacks it has elicited from both from the supporters and haters of ABS-CBN, has afforded the nation with a rare glimpse on the fragility of our democracy, on how the very pillars that we thought were holding it up were merely facades that hid the ugly, selfish side of the political system, an elitist system that sadly still favors and protects those whose days are spent behind gated subdivisions,
while casting to the wind those Filipinos who have to scourge for the very walls that make up their homes. In Ecclesiastes chapter 3, we are reminded that there is a time for everything and a season for every activity under the heavens. A time to be born and a time to die, a time to plant and a time to uproot, a time to kill and a time to heal, a time to tear down and a time to build. And in every time and in every season, whatever the Lord sees fit to give, we have to trust in His wisdom. He will make the fullest of it. So tayo din po, kung ano man ang payagan ng Panginoon na season, we have to make sure we make the fullest of it. So we will have to make this hard decision. So let us make sure that this decision counts and will put the Philippines on the right path towards strengthening us as a democratic country that cares for our people. And so whatever the outcome of these hearings, I am satisfied that we have heard and what we have heard that can be the basis of a legally and morally sound decision. Whether Congress grants the ABS-CBN or the Lopezes another 25-year franchise or denies the application. Now, as we await the final decision, I would respectfully ask all parties to refrain from making speculation. Wala pong mangyayari po kung magsisiraan po tayo or may fake news or worse, resorting to lies and false information that can only muddle the issue. Believe me, nothing will come out of it except maybe more grief for your cause, as no member of Congress wants to be manipulated. The media doesn't want to be manipulated. Businessmen and women don't want to be manipulated. But kami dito sa Congress, ayaw din po namin na kami ay mamanipulate. Despite everything that has been said and done, I am hopeful that we'll be able to rise above our partisan sentiments for the good of the nation and strengthening of our democracy. I would like to urge my colleagues in the House to put the same energy, the same dedication in addressing the continuing needs of the people as a result of COVID-19. Actually po, mas malakas pa energy natin anti-COVID-19. Hindi lang kasi live ang bawat hearing compared dito sa hearing ng ABS-CBN. As we look for ways to solve the big problems of our economy, let us not forget to devote equal time to finding solutions to the day-to-day problems facing those whose livelihood have been adversely affected. Mga barbero, mga massage therapist, maliliit na kalenderya, mga may stalls sa mga iba't ibang mga mall, mga taxi, jeepney, tricycle drivers, and both the performing and creative artists, entertainers, singers, dancers, actors and actresses, the entire creative industry, no? Not just those belonging to ABS-CBN. They are very hard hit by this pandemic. But it is them who bring color, light, and happiness to our lives. Huwag natin i-underestimate o langin, di ba, ang entertainment at yung kasiyahan na dinadala sa atin. Kaya nga maraming may mental health problem sa lungkot. No? At ito pong mga artista, ating pong OPM, ating pong mga creative artists, performing artists, ang ating nasa advertising industry, yung pong mga nasa event industry, no? Sila po nagbibigay ng kulay sa ating buhay. So, over and above this ABS-CBN issue, let's do more to show them that we are here for them and we're also preparing for a new normal for them. I thank the leadership and members of the Committee on Legislative Franchise and the Committee on Good Government and Public Accountability, Chairperson Alvarez, Chairperson Alvarado, maraming salamat sa inyong dalawa. Sa lahat po ng membro ng committee, sa lahat po ng authors, sa lahat po na nagsalita, sa lahat po ng resource persons, including din po ang ABS-CBN management, at lalo po dun sa mga resource persons na medyo mahirap at masakit na magsalita, pero ginawa pa rin nila ang kanilang magagawa. So lastly, may I appeal to every member of Congress and to the people they represent. Makinig po tayo. Let's listen to the summations that are coming today. Yung pong magsasalita na isa-sum up po niya ang kanyang pagkaintindi at mga i-highlight na punto sa 12 hearing. Let's review important points. Nasa YouTube naman po yan.
at nasa Facebook accounts naman ng Congress. Let's review yung mga nangyari sa hearings. In that way, we can all form a judgment that is well-informed. God bless the Filipino people. God bless the Philippines. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po, Speaker Alan Cayetano, at napakasarap po na marinig na ang mga miyembro ng joint committee ito ay pinapasalamatan no less than ng ating minamahal na Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Gayon na rin parang nakapagbalik tanaw tayo sa ating panahon nung nag-aaral tayo sa eskwelahan, kinakabisa natin yung preambulo. Ito, binigay na naman sa atin yung preambulo. Isang paalala na kailangan manatili ang hustisya, kalayaan, pagmamahal, pagkakapantay-pantay, at kapayapaan sa ating bansa, lalong-lalo na sa loob ng hearing na ito. Ngayon po, ang susunod na magpapayo sa atin at magbibigay ng kanyang manifestation, ang ating minamahal at ginagalang na Majority Leader Martin Romualdez. Maraming salamat po, Chairman Jonathan Kuya C. Alvarado. Honorable Speaker Alan Peter Compañero Cayetano, Chairman Franz Chicoy Alvarez, Chairman Kuya Jonathan C. Alvarado, Chairman Michael T. Defensor, my dear colleagues in the House of Representatives, ladies and gentlemen, good afternoon. Today, we are gathered in this august chamber to hear the closing arguments on the issue at hand, whether ABS-CBN deserves to be given the special privilege of a franchise to operate and maintain radio and TV broadcasting stations in the Philippines. Two of our brilliant and eloquent colleagues, Deputy Speaker Dante Marcoleta and Representative Rufus Rodriguez, will speak before us to summarize the issues that have been discussed lengthily and exhaustively for the past 2 months. As held by the Supreme Court, and I quote, "A legislative franchise is a special privilege granted by the state to corporations. It is a privilege of public concern which cannot be exercised at will and pleasure, but should be reserved for the public control and administration, either by the government directly or by public agents, under such conditions and regulations as the government may impose on them in the interest of the public. It is the Congress that prescribes the conditions on which the grant of the franchise may be made, and thus the manner of granting the franchise to whom it may be granted, the mode of conducting the business, the charter and the quality of service to be rendered, and the duty of the grantee to the public in exercising the franchise are almost always defined in clear and unequivocal language." End quote. Before the Congress went on sine die last March, the House of Representatives unanimously approved my motion to allow our standing committees to continue holding sessions and meetings during the legislative break. The Majority Leader's motion was made precisely to allow the Committees on Legislative Franchises and Good Government and Public Accountability to continue their deliberations on all measures related to the application for the franchise of ABS-CBN Corporation, even while the House of Representatives was not in session. Nakinig po tayo sa panawagan ng sambayanan. The majority of our people are eagerly anticipating the decision of the House regarding the franchise application of this giant broadcast network. This issue, I must admit though, has deeply divided the nation at marami po ang nagpahayag na gusto nilang magbukas muli ang ABS-CBN. Pero marami rin ang nagsasabi na huwag nang bigyan ng bagong prangkisa ang ABS-CBN. Both sides have valid arguments for or against the granting of the new franchise.
Thus, despite the limitations brought by the COVID-19 pandemic, we attended to the call of duty and continued our discussion on ABS-CBN's franchise application. And for the record, the Joint Committee held 12 hearings. These hearings lasted an average of 9 hours per day. Some of the hearings even lasted past midnight, literally burning the midnight oil. For their hard work and perseverance, I salute the chairman and the members of the two committees, as well as the other House members who've attended the hearings so diligently. Let me also extend my warmest appreciation to all the congressional staff and House Secretariat who toiled with us in the trenches day and night. Pasensya na po kung hindi kayo nakabakasyon sa Sine Die break, but after we conclude our deliberation on the ABS-CBN franchise application, I pray that all House members who will vote on this issue will be guided primarily by the sense of duty as elected representatives of our Congress. In casting our votes, may the Constitution and existing laws of the land be our compasses. Also, I trust that the summation of facts that will be presented to us today will be of great value in making fair and impartial judgment. Let the facts and not innuendos or hearsays steer us to a wise decision. And I also now appeal to our people to respect whatever judgment is rendered by the House of Representatives on the issue. The framers of our Constitution have deemed it wise to give Congress the power to grant franchises, knowing fully well that our elected legislators will uphold the interest of their constituents at all times. Rest assured that the voice of our constituents and the voice of our people will prevail. Thank you all. God bless you all. Mabuhay ang Pilipinas. Maraming salamat, Majority Leader Martin Romualdez, at mula po sa mga miyembro ng bumubuo ng committee ito, kami po ay nagpapasalamat hindi lang po kay Majority Leader, kung hindi sa buong bumubuo ng Committee on Rules, kasama na po ang ating minamahal na Speaker Alan Cayetano, sapagkat hindi rin po sila umuuwi hanggat hindi kami natatapos sa aming mga hearing. Maraming salamat po. Chairman Chicoy. Salamat, Chair Jonathan. Ngayon naman po, dadako na po tayo sa summation. Atin pong tatawagin si Congressman Caloy Zarate para po sa kanyang summation po. Kong Caloy. Isang maalab na pagbati sa ating mga kasamahan sa Kamara, kay Speaker Alan Peter Cayetano, sa ating Majority Leader Martin Romualdez, sa ating Minority Leader Benny Abante, sa ating Chair Chicoy Alvarez ng Committee on Legislative Franchise, Chair Jose Alvarado ng Committee on Good Government, at sa lahat ng ating mga mamamayan, ating mga kababayan na nakasubaybay sa pagdinig ng Kongreso sa usapin ng prangkisa ng ABS-CBN. Mayo 5 po ng kasalukuyang taon nang biglang pinatigil ng National Telecommunications Commission ang pagbo-broadcast ng ABS-CBN. Makaraan ang 10 araw, dumating sa ating kapuluan ang Bagyong Ambo. Sinabi po ni Leo Gipalaga ng Artiche Samar na ginutay-gutay ng bagyo. Ito po ang kanyang tinuran. Kayo pa lamang ABS-CBN ang nakarating dito na media. Kahit anong media, wala pang nakapunta dito. Ang kwentong ito ay nauulit hindi lamang 10, hindi lamang 100 o 1,000 beses.
Sa loob po ng mahigit na 60 taon, andun na ang ABS-CBN sa lahat ng kalamidad. Sila ay naghahatid ng balita, nangunguna magbigay ng relief and rehabilitation. Ginagamit ang media para makapangalap ng donasyon para sa mas mabilis na pagbangon ng ating mga kababayang nasalanta. Sa katunayan, mga kasama, nandoon na ang ABS-CBN sa pagsabog ng Mount Pinatubo o sa trahedya ng Yolanda. Kaya kamakailan, nasabi ng isang survivor ng Taal Volcano eruption sa public service team ng ABS-CBN nung pumunta ito doon sa kanilang lugar, alam naming darating kayo. Kaya ito pong Marso 12, pinatupad din sa ating lugar ang community quarantine dahil nga dito sa pandemya ng COVID. Si Reynaldo Alcala, isang taxi driver, ay na-interview ng TV Patrol at naluluha siyang isinaad. Ganito po ang kanyang tinuran: magugutom talaga kami pag hindi kami bumabiyahe. Mahirap pag naging mahirap. Marso 19, inilunsad kaagad ng ABS-CBN ang pantawid pag-ibig. Ginamit ang media para manawagan sa private sectors at sa mga lokal na pamahalaan na magtulong-tulong para sa milyon-milyon nating mga kababayan na walang makain dahil hindi na sila makapaghanap buhay. Hindi lamang sa salita at sa balita, ang serbisyo publiko ay ginagawa ng ABS-CBN ng maraming taon na. Tayo pong mga mambabatas, mga kongresista, marahil marami sa atin ay hindi pa ipinanganak. Ang hindi pa ipinanganak, subalit naglilingkod na ang ABS-CBN sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa ating mga kababayang mahirap. Gayunpaman, pinadaan natin sila sa marahil sa pinakamahabang franchise mayroong nagbibintang na siya ay hindi Pilipino, kaya hindi maaring maging may-ari ng isang media company. Pero ano po ang sabi ng Department of Justice at ng Bureau of Immigration? Sinabi po nila, si Ginoong Gabby Lopez ay ganap na Pilipino. Pinaliwanag ito ni Justice Undersecretary Emeline Aglipay Villar at ganito po ang kanyang tinuran noong ating pagdinig noong June 5, 2020. Sabi po niya, tungkol sa pagbibigay ng kumpirmasyon sa citizenship ni Mr. Gabby Lopez, hindi ito pamamaraan ng pag-grant o pag-perfect ng citizenship. Dahil siya po ay mayroong magulang, both father and mother, na Filipino citizen. Kaya sa kanyang pagkapanganak, siya ay isang Filipino citizen. Dagdag pa dito,
Ito naman ang sinabi ni Justice Assistant Secretary Nicholas T. sa usapin ng partisipasyon ng may sinasabing dual citizenship sa pagmamayari ng mass media. Ano po ang sabi niya? Ganito po. Sinabi niya ito sa ating pagdinig noong June 8, 2020. Quote, "From a legal perspective, it appears that there is no distinction made between pure Filipino and dual citizens when it comes to participation on these activities." Ang pahayag na iyon ay sinang-ayon na naman din ng Commissioner ng Securities and Exchange Commission, si Ginoong Ipayro Luis Amatong. At ang sabi niya, sa pagdinig na ginawa rin natin noong June 8, 2020, sabi po niya, and I quote, "Our interpretation of the dual citizenship law has been similar to that of the Department of Justice. A dual citizen is 100% Filipino." Sinabi rin ito ng Legal Department ng Securities and Exchange Commission na pwedeng maging may-ari si Ginoong Gabby Lopez ng isang media company. Sa madaling salita po, mga kasama, mga kababayan, walang pagkakasala. Sinabi din ng Securities and Exchange Commission sa usapin naman ng pagbibenta ng ABS-CBN ng Philippine Depositary Receipts or PDR na itong araw ay alinsunod sa ating mga batas. Kaya muli, walang pagkakasala. Ganito ang naging pahayag ni SEC Commissioner Amatong, and I quote, "At the time when the PDRs were issued in 1999 and registered with the Securities and Exchange Commission, the prevailing view at that time was that the PDRs do not reflect transfer of ownership to foreigners." Close quote. Sinabi po niya ito sa ating pagdinig noong ika-11 ng Hunyo 2020. Sumunod naman po, madaming kumalat na fake news na nagsasabing ang ABS-CBN daw ay hindi nagbabayad ng buwis. Pero ano po ang sabi ng BIR? Malinaw po ang sinabi ng mga kinatawan ng BIR nung andito sa ating pagdinig. Ang ABS-CBN ay palaging bayad sa buwis. Katunayan, ito ay 382,423,364 centavos. Close quote. Muli, mga kasama, mga kapwa ko mambabatas, mga kababayan, walang pagkakasala sa usapin ng pagbabayad ng buwis. Sumunod naman, ang mga pasilidad ng ABS-CBN ay kinuha sa kanila ng pamahalaan noong batas militar at ginamit ng pribadong kampanya nang hindi nagbabayad ng sapat na renta. Ang sabi ng Presidential Commission on Good Government, ang isang desisyon ng Regional Trial Court at maging desisyon ng ating Korte Suprema, ang ABS-CBN ay nararapat lang na maibalik sa mga pamilyang Lopez. Muli, naging ganito ang naging pahayag o testimonya ni Justice Assistant Secretary T sa ating pagdinig na ginawa noong June 18, 2020. Sinabi po niya, open quote, "Takeover is limited only to possession and does not include ownership of ABS-CBN." Close quote. Kaya malinaw po, muli, walang pagkakasala na maibalik ang ABS-CBN sa pamilya ng mga Lopez na kinuha sa kanila noong batas militar. Sumunod na usapin, sinabi ng COMELEC na ang ABS-CBN ay walang nilabag na election laws. Walang nilabag. Kaya muli po, walang pagkakasala. Sa usapin naman ng trabaho, totoo na ang ABS-CBN ay nagkaroon ng labor cases. Pero ang DOLE na mismo ang nagsabi, karaniwan sa mga malalaking kumpanya ang magkaroon ng labor cases. Ang sabi ng DOLE, ang ABS-CBN ay laging nagbibigay ng kooperasyon sa proseso ng paglilinaw sa labor cases at laging sumusunod sa inuutos ng batas. Sa katunayan, dito sa ating pagdinig nitong mga nakaraang mga araw, napag-alaman din natin na ang nagbibigay din ng mga benepisyo ang ABS-CBN on top of the
statutory benefits na nakalagay sa ating mga batas. Kaya muli, sa usaping ito, walang pagkakasala na napatunayan. Mga kapwa ko mababatas, mga kasama, mga kababayan, nagsalita na ang mga ahensyang may pangunahing jurisdiksyon sa mga issues at usaping ibinabato sa ABS-CBN. Sa ilalim po ng Primary Jurisdiction Doctrine, agencies charged with particular regulatory duties are accorded respect on issues within their special competence. Kaya nga ang mga korte, kahit pwede pa nilang pagdesisyonan ng isang bagay, ay hindi nila ito ginagawa habang ang isang usapin ay nasa kamay na o nasa jurisdiksyon na ng isang administrative or regulatory agency. Kaya malinaw po ang binanggit ng mga inibitahan nating mga resource persons sa iba't ibang regulatory agencies. Walang napatunayang pagkakasala ang ABS-CBN. Muli, matapos ang napakaraming bintang, uulitin ko, walang napatunayan na pagkakasala ang ABS-CBN. Sa halip, nakita natin ang kanyang pakinabang sa bayan bilang tagapaglingkod. Sinabi din ng milyong-milyong Pilipino na ang ABS-CBN ang pinagkukunan nila hindi lamang ng impormasyon at aliw o balita, kundi pati na rin ng aral at inspirasyon. Noong ang ABS-CBN ay pinasara ng National Telecommunications Commission, kahit na nangako ang NTC sa kapulungang ito na hindi nila isasara ang ABS-CBN habang tuloy-tuloy na dinidinig ng kapulungang ito ang prangkisa nila. Ano po ang nangyari noong Mayo 5? Nakita natin sa mga viral videos na may mga taong minartilyo pa nga ang kanilang TV. Sa pagkakataong ito, tingnan po natin itong video na ito na sa nakita po natin sa maiksing video na yan, ang matinding reaksyon ng ating mga kababayan. Hindi lang sa Pilipinas, kundi maging sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang ilan nga, itinapon ang kanilang TV set sa apoy o sa ilog. Aanhin pa daw nila ang kanilang TV kung wala ng ABS-CBN. Pero mga kapwa ko mambabatas, mga kababayan, sa likod ng kanilang pagpapatawa, meron silang sinasabi sa atin na mahalaga. At ano po yun? Bakit ninyo ipagkakait sa amin ang kaunting kaligayahan sa pang-araw-araw? Ang karamihan sa kanila ay hindi nagpapatawa. Sila ay mangiyak-ngiyak, kasama ng mga elderly people, ang mga senior citizens, na nawalan ng paborito nilang mga programa habang nasa bahay sila ngayon dahil bawal nga silang lumabas dahil sa umiiral ng mga kwarantina. O maging ang mga kabataan na nawalan ng mga palabas na pambata. Sino po ang apektado ng ating pagpapa-shutdown o pagkakawala sa ere ng ABS-CBN? Halos lahat ng Pilipino, dahil halos lahat ng Pilipino ay umaasa sa ABS-CBN, sa mga palabas
balita, at pati na rin sa iba't ibang serbisyo publiko, gaya ng Sagip Kapamilya, Bantay Kalikasan, at Bantay Bata. Ng mga respondents ay nagsabi na pumapayag sila na dapat mabigyan ng panibagong prangkisa ang ABS-CBN. Meron pong mga lugar sa Pilipinas na walang ibang malinaw na signal. Kami namang bansa sa mundo na nandoon ang ating mga overseas Filipino workers na nagsakripisyo para sa kanilang pamilya. Ano ang kasama nila para mapawi ang kanilang kalungkutan? Walang iba kundi ang mga palabas ng ABS-CBN. Ano ang ginagawa nila para maibsan ang kanilang mga pangamba? Walang iba kundi makinig sa mga balita ng ABS-CBN. Ngayong panahon ng pandemya, ang ABS-CBN ay may kakayahan na gawin tayong mas mapagmatyag para sa ating kalusugan. May kakayahan na manawagan para sa tulong para makakain ng ating mga kapatid na hindi na makapaghanap buhay. Ngayong hindi makakapasok sa eskwela ang ating mga anak, ang ating mga kabataan, ang ABS-CBN ay may karanasan at kakayahan para mapagpatuloy ang edukasyon ng mga bata kahit sa telebisyon man, sa radyo o sa digital media or sa cable. Ang ABS-CBN ay matagal nang may kaugnayan sa ating Department of Education sa pamamagitan ng Knowledge Channel at Programa Henyo. Pero pinatigil din ng NTC kahit na ang digital broadcast ng TV+. Kasama doon ang Knowledge Channel na katuwang ng mga magulang sa pagpapalawak ng karunungan at edukasyon ng ating mga anak. Kaya muli, isang mahalagang tanong. Ngayong panahon ng paghihirap, bakit pa natin dadagdagan ng mahigit 11,000 unemployed na dating mga breadwinner ang ating bansa? Ang ating bayan ay bayan ng mas nakakaraming mahihirap at kapos sa buhay. Ang kailangan nila ay isang media company na nakakatulong at nagmamalasakit. Isang media network na tinataguyod ang pakikiisa, ang bayanihan para maiangat natin ang isa't isa. Mga kasamahan ko sa Kongreso, mga kapwa ko mambabatas, ngayon ay magpapasya tayo kung ang ABS-CBN ba ay nararapat na bibigyan natin ng prangkisa o paparusahan natin ng isang pagtanggi sa kanilang aplikasyon. Ang tanong ko po, bakit naman natin papaparusahan ang isang kumpanya na walang pagkakasala? Bakit natin pipigilang maglingkod ang isang kumpanya at ang kanyang mga nasasakupan na may malaking pakinabang sa isang nagsisikap na bayan ng gaya sa atin? Bakit natin parusahan at supilin maging ang karapatan ng pamamahayag at karapatan ng ating mga mamamayan sa malayang daloy ng impormasyon? Mga kasamahan ko sa Kongreso, mga kapwa ko mambabatas, may mga iba't ibang dahilan na panggagalingan ang ating pagpapasya at ang ating boto sa mga sumunod na oras o araw. Subalit, ano nga ba ang ating papel at responsibilidad bilang mga mambabatas at bilang Kongreso? Walang iba po kundi ang gawin ang nararapat para sa interes ng ating nakararaming mga mamamayan. Hindi na kung ano ang ating pansariling interes. Hindi ang interes maging ng mga may-ari ng ABS-CBN o hindi maging ang interes ng iilan na interesado na maipasara ng tuluyan ang ABS-CBN. Ang ating papel at responsibilidad ay ang gawin kung ano ang nararapat para sa ating nakararaming mga mamamayan at para sa ating bayan. Kaya nagtitiwala po ako dahil tayo ay hinaral ng ating mga kababayang umaasa sa ating katapatan,
na tayo po ay boboto ng para sa interes ng karaniwang mamamayan. Huwag po sana nating biguin ang ating mga kababayan. Dinalangin ko na ang panggagalingan ng ating boto ay ang ating konsensya, gaya ng nabanggit ng ating kagalang-galang na speaker. Ang ating puso, ang ating pagmamalasakit sa kapwa Pilipino, ang ating pagpapahalaga sa kinabukasan ng ating mga anak at anak ng ating mga anak. Ang atin pong maging kapasyahan sa pambihirang pagkakataong ito ay magiging bahagi ng ating kasaysayan. Uulitin ko po, ang atin pong magiging kapasyahan sa pambihirang pagkakataong ito ay magiging bahagi ng ating kasaysayan. At tayo po ay huhusgahan ng kasaysayan sa ating magiging pasya sa usaping ito sa mga darating na oras at darating na araw. Kaya ako po ay nananawagan sa ating mga kasamahan sa Kongreso, sa mga miyembro ng Committee on Legislative Franchise, at sa lahat. Sumama po tayo sa panig ng matuwid at tama. Bigyan po natin ng pagkakataon, bigyan pa natin ng isa pang pagkakataon, ng muling pagkakataon, na makapaglingkod ang ABS-CBN at ang kanyang mga nasasakupan sa ating mga mamamayan at sa ating bayan. I-renew po natin ang kanilang prangkisa. Maraming salamat po sa inyo at maraming salamat po sa ating lahat. Magandang hapon po. Maraming salamat, Kinatawan Zarate, ang nagsalita po para sa mga pro sa prangkisa ng ABS-CBN. Ikaw rin po ay parte na ng history ng kamarang ito at ng sambayanang Pilipino. Tayo po muna ay magkakaroon ng suspension habang hinihintay natin ang magsasalita para naman po sa kabilang panig. Hearing suspended.